Hello and welcome back to my channel. And for today's video, ang i-test natin ay itong The Ordinary na foundation. Hype na hype to kasi before. Kasi ang sinasabi ng iba is maganda yung coverage, blah blah blah, blah blah blah, blah blah blah. Parang ito na yung pinaka-mura daw na high-end na foundation, I think. Yun yung mga napapanood ko reviews dun sa YouTube, yung mga sikat na YouTuber sa ibang bansa. So, nakakita ko ng mura na nagbebenta na legit naman sa Shopee. Ilalagay ko na lang by the end of this video kung saan ko siya nabili. And ang nakuha kong shade is 2.0N, light medium na natural. Ito siya. Ito yung itsura ng packaging. Ang ganda, no? Kasi may pump na siya. And this is 30 ml. Ang ganda ng package. May pagka-matte siya. Pero transparent to. Inalog ko lang kasi kanina nung naglagay ako ng foundation. Ang liit lang, 'di ba? For a price ng, ang nakuha ko to 420 pesos. Mura na yun eh. Kaysa kasi yung mga nagbebenta online. Ito na yung pinakamalaki atang size. Tapos, yung nagbebenta online may mga 600, 700. Para sa ganito kaliit. Ganun siya ka-hype. Naging mahal na yung price niya kasi hype na hype siya. Marami tong shades by the way. Pwede nyo tignan yung shades niya nandun sa website ng The Ordinary mismo. theordinary.com/shade guide. Yan. Para makita nyo kung ano yung shade na bagay sa inyo. Kasi ang dami talaga niyang shade. Yun yung nakakatawa, ang dami niyang shade. Ipapakita ko lang sa inyo kasi morena ako. Kaya para sa mga morena dyan, ito, maganda tong shade na to. 2.0N, light medium natural. Ang gagawin ko is, siguro dito sa may nunal, maglalagay ako ng konti. Konti lang. So, ayan. Diba, hindi siya runny. Although, konti lang siya, pero hindi talaga siya runny. Ayan. So, bali, spread ko lang. Ayan yung shade na nakuha ko. Sobrang konti lang nun Tignan nyo kung gaano kadami. Gagamit ako ng beauty blender. Ito one layer na yan. Try natin mag 2 layers. Konti lang talaga nilalagay ko. Nasasayangan kasi ako eh. So, ayan. Yun. Medyo kita. Medyo ka na lang siya. Yung nunal. Visible pa rin. Pero natatakpan siya eh. And wala siyang amoy. Yun yung nakakatuwa. Mag-insert ako ng clip kung paano ko nilagay yung makeup na to. Kasi ito na yung after, nung nakauwi na kasi ako nito eh. Bali, nag-record ako kaninang umaga nung naglagay ako ng makeup. Bali, remind ko lang na 6:30 po ako natapos mag-makeup.
guys, and kakabalik ko lang galing office and from commute. Wala pa akong blotting ever since kanina umaga. Yan. Sobrang haggard na ako. Sorry talaga guys. Wala. Haggard talaga yung default face ko. Laging nagmamadali sa. So anyway, balik tayo dito sa foundation na nire-review natin. Tapos ang price nung nabili ko to online sa Shopee is 420. And legit naman yung seller. Ilalagay ko na lang somewhere siguro dito sa screen, dito banda, para makita niya kung saan ko siya nabili. Ayun. And okay naman. Sana may takip lang. May may takip. Para lang hindi nadudumihan yung part na yun. Tapos may pump. At least may pump. Mahal siya, no? 30 ml pa. Tapos ang price 420. Pero sa tingin ko okay naman. Tapos may SPF 15 pa. Para sa akin, worth the price tong 420. Kasi maganda naman yung coverage niya. Ano nga lang, nagmamantika lang ako all throughout the day sa init kasi. And wala. Default kasi sa akin yung yung pagka-oily. Tapos lalo na nagko-commute pa ako. Tingnan natin kung gaano kadami yung makukuha. Mag-blot tayo. Sabi, hindi pa ako nagpapahinga. As in, nag-film ako pagka dating ko sa bahay. So, bali, ito na yung nakuha sa face ko. Madami yan. Hindi sa kinakampihan ko siya. Kasi hindi talaga ako nagpahinga. Ang init. Wala pa electric fan. Ayun. Ang init kaya ako. Dumidikit na yung buhok ko sa leeg ko. Napawisan na ako. Pero okay siya. Ang ganda kasi ng coverage niya. And one apply pa lang yun. I think it's buildable din. Pwede ka mag 2 layers. Tapos yung panigurado yung coverage nun. Naku. Pakak na. Ang retouch na gagawin mo lang is mag-blot. Kasi okay na ako ulit oh. Okay na siya ulit. Yung consistency niya is creamy. Creamy siya. Hindi siya liquid din yung mabilis mag-run out. So far, okay naman siya. Okay talaga siya para sa akin. Dati ko pa itong nabili kasi before pa, hindi pa ako nag-YouTube. If ever try nyo rin to, may mga murang legit na shops sa Shopee na nagbebenta rin nito. Hanap lang kayo ng magaganda yung reviews. So if ever may gusto kayo ipa-review na product, please comment down below and please also check out my social media accounts na nandun sa description box below. Also, if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. See you in my next video.